Kung Hei Fat Choi, Happy Chinese New Year. Bago na naman tayong taon, not only the Happy New Year from the last month, but now also the Chinese New Year. What do we have to look forward to in this New Year? I hope it will be a good year for the Philippines. I hope it will be a good year for all of us. Alam niyo, maraming nagtatanong, sabi niya, ano nga mangyayari dito sa taong ito? Maraming sumusulat sa amin. Anong nangyari sa protesta? Siguro maganda na rin siguro pagkakataon nito para ipaliwanag kung ano ba talaga ang nangyayari doon sa protesta. Unang-una, ang protesta na inihain ko sa Presidential Electoral Tribunal ay dahil sa tatlong dahilan. Sa mga abogado ay 3 causes of action. Ang unang dahilan, may papakita namin na yung buong sistema ng halalan ay questionable at maraming mga anomalya. Yung gabi ng Mayo 9 na pinalitan ng Smartmatic at kinalikot ng Smartmatic at nagbago yung buong resulta pang Vice President. Kung marami kaming nakita na napapatunayan na hindi matibay ang sistema ng halalan. Yung buong halalan sa buong Pilipinas noong 2016. Dinismiss ito, sabi nila. The SC, sitting as the Presidential Electoral Tribunal, junks Marcos's first cause of action for the electoral protest. In its decision, the SC says even if Marcos succeeds in proving his first cause of action, this will not mean that he has already won the position of Vice President, as this can only be determined by a manual recount of all votes in all precincts. Ang pangalawang cause of action namin, ang pangalawang dahilan namin, ay marami kaming ebidensyang nakita, marami ang lumapit sa amin na nagsabi na may mga ibang lugar sa ARM, specifically sa Lanao del Sur, sa Basilan at saka sa Maguindanao, ay hindi raw nagkaroon ng halalan. Pinag-imbestigahan namin ito at tinignan namin at marami kaming nakita na ebidensya na talagang hindi nagkaroon ng halalan. Sa bidyong ito, may kita ang mga nakapatong-patong na mga balota. Lahat ito, iisang tao lang daw ang nag-shade. May kita rin na iilan lang ang nagpapasok ng mga balota sa vote counting machine. Widespread ang pagka pinilapan yung mga balota, basta't kung hindi pinapasok yung mga botante. Ang pangatlong dahilan, sinasabi namin meron kaming mga nakitang ibang lugar kung saan nagkaroon ulit ng anomalya. Pinag-aralan na namin at maipapakita namin sa PET na merong ginawa para dayain ang halalan. Kaya sinasabi namin kailangan magkaroon ng recount. Kailangan, wag na natin tignan yung galing sa computer, kunin na natin yung mga balota at doon natin bibilangin. Kaya nagkaroon ng recount. We were asked to produce 8,000 witnesses. Nag-produce kami ng 8,000 witnesses within 5 days. Kumuha kami ng listahan ng 8,000 witnesses for 5 days. Ang anong ginawa, imbes na i-take up, dinifer. I-defer muna natin yan. Ipaubaya muna natin yan. Tapusin muna natin yung recount bago natin puntahan yung sinasabi namin hindi nagkaroon ng halalan sa ibang lugar sa ARM. Kaya ngayon, lahat ng naririnig ninyo ay tungkol doon sa recount. Ang sinasabi namin ngayon ay siguro naman, dahil magtatatlong taon na, sana siguro sabay-sabay na para maging mas mabilis na ang proseso. Sa ngayon, patapos na yung recount doon sa 3 pilot province. Bakit nagkaroon ng pilot province? Ang pilot province, para patunayan natin sa PET na talagang nagkaroon ng anomalya. Na merong dahilan, may katwiran kung bakit natin kailangan i-recount ang 22 pang probinsya. So pilot pa lang ito. Pero sa pilot pa lang, maipapakita na natin na marami ng anomalya, marami ng pinalitan, marami ng sinira ng balota, marami ng pandarayang ginawa. Siguro matatapos ito by February. Malapit nang matapos ito, tinatapos na siguro 200 plus na presinto. Ang susunod na ngayon ay yung mga question na balota ay ihaharap ngayon sa ating mga justice sa PET. Ang magkabila ngayon ay magpapaliwanag
sa kanilang panig kung bakit sa kanilang pananaw ay dapat yung mga balotang yun ay ibilang o huwag ibilang. Basta yung kahon po, nandoon sa tapat ng pangalan ni Mrs. Lenny Robredo, binibilang po ng makina. Sabi ni Attorney Macalinta, this is a normal feature on the ballot. Ang sinasabi nyo, abnormal. This is no longer a faithful, true, and authentic reproduction of the ballot itself. Was it mentioned that there will be possibility? No, we were not apprised of any information that there will be an insertion or a deletion on the image. How come nobody saw it, anticipated it, or noticed it? Sir, can we just ask the Smartmatic, sir, to explain? Because I really cannot explain why that happened. Yan ngayon ang tinatawag na appreciation phase. Matagal na namin sinasabi na napakatagal masyado ng 3 taon para magantay ang taong bayan dito sa napakalaking issue na ito. Kaya't hindi namin tinitigilan, hindi na nga ako tumakbo dito sa halalang ito. Kulang na kulang ang aking maaring maibigay sa inyong pasasalamat, sa inyong tuluyang suporta. Alam niyo kahit papano, kami pag umiikot lang at naglalakad kung saan-saan, kahit sa lansangan, maraming lumalapit at nagbibigay ng suporta at nagtatanong nga kung kailan ba mabibilang ang boto namin. Pero wala pong iwanan ito. Dahil nandyan po kayo, malakas po ang loob ko. At sa aking palagay naman, dahil tama naman ang ipinaglalaban natin, tayo magtatagumpay. Still, I feel so blessed that there are such people. We were talking recently about the loyalists or supporters who had camped outside the Supreme Court in waiting for the recount to start. And I kept thinking to myself, these are wonderful people, and how do I actually express properly how grateful I am to them, and how to actually so they understand how thankful I am for them being there. You know, sometimes in situations you really can't depend on anyone else to help yourself. You can only do it yourself. But a friendly face is always welcome, and they provide hundreds and thousands of those friendly faces. Sir, you seem jolly. Ba't parang medyo... Ay, siyempre masaya ako, tuloy yung kaso ko. Yung gusto ni Justice Caguio ay dismiss yung kaso na tapusin na yung petition ko, na sasabihin, dismiss the entire petition. Yun ang hinihingi ni Justice Caguio. Hindi pumayag yung Supreme Court. So buhay ang kaso. And it continues, and ipaglalaban pa rin natin hanggang papunta hanggang sa lahat ng ebidensya na nais namin ipakita sa tribunal ay naipakita na namin yung kami pagkakataon na ipakita lahat ng ebidensya namin. But the net result of today's NBank decisions is that tuloy ang kaso. Sir, hindi dinismiss yung kaso ko. So sir, despite the delay, that's still favorable to you? Of course. Gusto ni Justice Caguio tapusin na hindi nag-agree sa kanya yung Supreme Court. But beyond that, I have nothing to report. But yes, good result. Sir, hindi ba frustrating that it's already 3 years? Of course, it's frustrating, pero what are you going to do? You have to trust the wisdom of our justices. At saka, the case is complicated. It is the first time any presidential protest has arrived to this stage in the protest. So, but it should be, maybe after all of this, kailangan balikan natin ang sistema natin ng pagprotesta, the whole electoral system, para tingnan natin, para maging mas maayos, because it is not advantageous to our electoral system, our voters, our political system, the entire state, that we wait for this long, for this important decision. But nonetheless,
that was what has happened the last 3 years. What happened today is the case goes on and we will go from strength to strength. Sir, do you have any message to your support? Oh my God, I cannot thank them enough. Kaya pagka nakikita ko sila, lagi ako nagpapasalamat at hindi siguro umabot ang lakas ng loob namin sa ganito, ng ganitong katagal simula sila dyan. Thank you very much for your support. At asahan ninyo na ito ang ipinaglaban ninyo at ipinaglalaban natin, ipapatuloy natin at binigyan tayo ng pagkakataon ng PET na ipagpatuloy ang laban. Sir, pero hindi ba kayo frustrated dahil parang wala pa? Kung ako lang nung 2 days after nag-file ako ng protest, tapos siyempre, and every additional day is a little bit more frustrating. But again, we abide by the system. So do you feel you're being robbed of your term? Yes, definitely. By conducting the cheating in the election, they robbed the proper vice president who won the election, myself, from the 3 years of service. So yes, May message po kayo sa kabilang camp kay VP Lenny Robredo? I talk to them through my lawyers, not to the press. Okay? Sige guys, that's it. Thank you. Tingnan-comelect pa yung iba. Yung iba mga BEI, yung mga iba canvasser, yung iba mga witness, yung iba teacher. Bongbong Marcos! Inaantay nilang makaupo si President Duterte at sila ilalabas na dahil takot nga sila habang nakaupo pa itong administrasyon na ito. Kung sila'y magsalita, baka sila'y balikat. Meron na kaming natatanggap na sulat na ang cover letter ay sinasabi, hindi kita binoto, pero alam kong dinaya ka. Kaya ito ang mga ebidensya na nakita ko na ipinapadala ko sa inyo, baka makatulong sa inyo. Ipapagpatuloy natin lahat ng ito hanggang lumabas ang katotohanan. This automated election system is not owned by Smartmatic. The elections are over, but some issues just refuse to go away, like allegations of cheating in favor of administration candidates. Hindi na po namin kayang tiisin ang pangyayaring ito. Itong bansa natin na ito, lagi na lang itinatabi yung katotohanan. Iproklama lang natin kahit na mali. Nangunguna si Senador Bongbong Marcos na may 26%. Nanguna si Marcos na may 28%. Sina Rodrigo Duterte at Bongbong Marcos ang inendorso ng Iglesia ni Cristo. Wagi sina Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginawang exit polls ng Manila Broadcasting Company DZRH sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa National Capital Region. Before. I mean, as a certain the Marcos said, modify the NES, next batch the NES should. But then it affected the supposed to be the change. They were not supposed to change anything without our knowledge and permission. Kapuna-puna umano na nagka-glitch at pansamantalang nahinto ang transmissions matapos mapadala ang 75% ng mga resulta. Doon umano nagsimula manguna si Robredo. Pero duda dito si Contreras dahil may pattern sa resulta. Kung ganun yun, ibig sana nag-taper off din yung lamang ni Marcos. Eh, hindi ba't naging constant? Napansin ni David na nagsimulang mag-flip nung 75% na yung transmission. What would be the reasons for Smartmatic to change a script or a hash code? What would be the elements necessary for that? Wala akong maisip. I cannot think of any reason. Dapat hindi because COMELEC is in top of it. So if they did it without informing COMELEC, red flag na yan. It's a breach of the integrity of the whole electoral process. We believe this is a national security issue. There is no way that companies belonging to corporations should have access to our election. Ang binotos ko po si Vice Presidente si Marcos, pero ang lumabas puhunasan. Sa bidyong ito, may kita ang mga nakapatong-patong ng mga balota. Lahat ito, iisang tao lang daw ang nag-shade. Sa LP po sila nag-focus eh. Ang inano lang talaga nila doon sa LP, yung kay Vice Robredo.